Hello everyone! Hello mga kamoma and welcome to our vlog. So for today's video, we're going to make kimchi for Appa kasi nga hindi siya nabubuhay kapag walang kimchi. Because in Korean people, kimchi is life. So now we're gonna make kimchi for my Korean husband. So ito yung gagawin kong kimchi. Kimchi ni Appa. Yo kok kuntian jeruk kue. Sabot ko. So, para sa mga ingredients natin mga kamoma, so maglagay tayo ng 2 carrots, tapos radish, 2, so 2 white onions, 2 buo na garlic, and ganitong kalaki na ginger, ganito kalaki, so bahala na kayo mag-estimate, and sibuyas dahon, so syempre meron tayong asin, tapos 2 kutsara na sugar, basta ito, siguro hindi ko to uubusin kasi nga, gagamit naman kasi tayo ng patis. So, yan. And, so, isang, baso na red pepper flakes. Kasi, sa Appa gusto niya yung spicy. And, 2 kutsarang cornstarch. Tapos, eto naman, buhusan natin to ng asin at lagyan ng tubig. Tapos, ibabad natin up to 4 hours. So, yan. Lagyan natin to ng asin. Ganyan na lang siya kakonti.
final na kimchi na ginawa ko. So, pwede na nga siya makain mga kamoma. Pwede itong paksiw na isda. So, i-try natin na kung anong lasa. At kinabukasan, kinain ko na nga din ang aking gawang kimchi mga kamoma. So, very yummy, very delicious. So, masarap talaga ito i-partner sa mga pritong isda, karne. So, since hindi pa nga ako kumakain ng karne, so isda-isda muna ang moma nyo, no? At pinarisan ko na nga nitong kamote mga kamoma. So ayan, nag-stock na rin ako ng maraming kamote kasi if ever na magutom ang moma nyo, so kakain na muna ako ng kamote. So need ko muna mag-adjust, no? At hindi naman mawawala itong mga anak kong pusa mga kamoma sa pinakadulo. So ayan, sabay-sabay silang kumain except lang kay Uncle Fifi. So nakaseparate po siya. At saka si Kuya Nori. So nagpa-special mention yan sila. Si Kuya Nori nagtago na dyan sa loob ng kwarto. And that's it for today's video. Thanks for watching.